susunod na itataas niya yung kamao niya kay Mom, uunahan ko siya. At siya naman ang mapapapagsa ko. Pero alam mo si Mom, kahit ilang beses na siya nasaktan, lagi pa rin niya pinipilit na mahal kami ni Dad. In his own way. I always knew she was lying. And today, I was proven right. He hates us. Hindi kami yung pamilya na gusto niya. Hindi ito yung buhay na gusto niya eh. Alam ko. Emma. Salamat. Salamat, Emma. Hindi mo ako dapat pinapasalamatan. Emma? Emma? Tol. Oh. Usap-usapan yan sa buong Las Espadas, ah. Oo. Pati nga nanay ko nagte-text tungkol dyan, eh. Walastik. Tsaka, Tol, kilala yan si Mayor sa dami ng babae, di ba? Mukhang cover lang pala yun, eh. Tsaka muntik na kayo papatay ni Emma niyan. Tol, isipin mo yung pamilya niya. Ano kayo nararamdaman nila ngayon? Oy, at least masyadong busy si Pretty Boy Konsihal para pormahan si Emma. Magandang timing yan. Mawawala ka. Vito! Vito! Javier? Vito! May pumatay kay Javier! Vito! Why did you do that? Emma, ano ibig mo sabihin? Yung video ni Mayor. Ikaw ang may gawa nun, di ba? Oo. Ako nga. And I have to thank you for the info na nakuha mo from Tatiana. Ang galing, no? Akala mo kung sinong maraming kabet, babaero, para lang pagtakpan yung totoong affair. Ang totoo, yung latest mistress niya, binayaran to pretend to be his mistress. Pinsan ng lalaking kalaguyo niya. Wala silang kinalaman dito. Sina Tita Alice, sina Luis, sina Lola Guata, wala silang kinalaman dito. Hindi mo ba naisip yung epekto sa kanila ng video? Hindi mo ba naisip kung anong pagproprotektang ginawa ko sa'yo? Papatayin ka ni Juan Felipe kung hindi pa ako dumating sa gubat nun.
Masama lang yung ginawa ko kay Juan Felipe. Kailangan maturuan si Juan Felipe ng leksyon. Leksyon? Hindi yun yung dahilan kung bakit tayo nandito. We're not here to teach lessons, to ruin lives. Nandito tayo para hanapin kung sinong may kasalanan nung nangyari sa'yo. Hindi pa nga napatunayan na si Mayor yung may kasalanan. Sana naghintay ka muna. Sana naghintay mo na ako. Paantagal ko na naghihintay, Emma. Sawa na akong maghintay. Anong gusto mo? Makinig ako sa papa mo? Na dapat nasa Maynila ako. Nagtatago na parang ako ang masama. Hindi ako masama, Emma. Alam mo kung masama ako? Alam mo ginawa ko kung masama ako? Ha? Lahat ng pinagsususpetsahan ko, pinahablot ko sila. At pinapatay. Simple. Tapos na ang kwento. Pero ginawa ko ba? Hindi. Anong ginagawa natin ngayon? Naghahanap pa rin tayo ng ebidensya. Di ba? Alam mo kung sinong masama? Ayan, si Tatiana. Alam mo kung bakit masama si Tatiana? Ha, Emma? Alam mo, di ba? Ipinain ka niya sa pang-aabuso. Sino pang masama? Sino pang masama? Si Mayor Juan Felipe. Humablot ng inosenteng lalaki para lang pagtakpan ng sikreto nilang magkapatid. Napanood mo na ba, Emma? Yung kawawang waiter, pinaamin nila na siya ang pumatay kay Justino. Sigurado kung inosente ang waiter na yun. Pero makukulong siya. Bakit? Dahil utos ni Juan Felipe. Eto? Etong mayor na yan? Yan ang gusto mong protektahan? Hindi ko siya pinoprotektahan. O sino? Si Tita Alice, si Luis, si Lola Guada, ang mga delatore. Hindi kita pinapasok sa pamamahay na yon para lumambot. Nandito tayo para maghanap ng baho nila. Diba? Nakakalimutan mo? Hindi. Nandito tayo para sa hustisya. Yun ang sinabi niyo, hindi po ba? Good evening, Mayor. Hi, good evening. Opo po. Ikaw mo po. Saan ka? Okay. Good evening. Brother! Hey, brother! Excuse me naman. Okay, Mayor. Sandali nga. Iwanan niyo na muna ako. Good evening, Mayor. Good evening. What's the problem? Eh? Talaga naman. At nagpakita ka pa rito, ha? Pagkatapos lumabas ng video mo. Hindi ba dapat nagpapalamig ka muna? Mahiya ka naman. Why should I do that? Wala akong ginagawang masama. Fake yung video na yun. Oh. Really? Really? Sa tingin mo, magiging salot ako ng lipunan? Bakit? Hindi pa ba? Ayusin mo to.
yung tingin-tingin nyo, ha? Hindi po ba yun yung sinabi niyo sa akin nun? Pupunta tayo dito para hanapin ang pumatay kay Javier de la Cuesta. Para hanapin ang taong nagtangkang pumatay sa'yo. Hindi na po ba totoo yun? Ano ba sa tingin mo ang ginagawa natin? Pero hindi na po ito hustisya eh. Justice is finding out the truth and making the person responsible pay. Hindi pa nga natin alam kung sinong may kasalanan, pero pinaparusahan niyo na po sila. Ginagawa mo rin silang biktima. Ginagawa ko silang biktima? Hindi sila biktima, Emma. Hindi sila inosente. Walang inosente. Everyone is guilty of something. Yung mga taong yan, hindi dapat sila hinahayaan na manira ng buhay ng tao katulad ng pagsira nila sa buhay ko. Kaya kung may mahanap ako na laban para sa kanila, gagamitin ko, Emma. Wala akong pakialam kung madadamay yung mga kakilala mo. I did not sign up for this. Ano? Anong sinabi mo, Emma? I can't. You can't, huh? You can't what? Huh? Lumalambot ka? Huh? Lumalambot ka na? Hindi kita pinalaki para maging mahina. Inumpisahan mo to, Emma. Tatapusin mo. Tatapusin natin dalawa to. I'm sorry. Pero ito yung tama. Ito yung tama. Ay, nako, Elias. Oh, Elias! Ito yun. Hindi na yung mga bulaklak na i-deliver mo na. Sa truck mo na. Salamat. O ano, sigurado ka, di ka kasama. Ano naman to eh. Tol, alam mo namang gustuhin ko man, ha? Eh, si nanay, may lakad kami bukas. Nalambing. Baka magtampo yun, minsan lang. Naman, ikaw bahala. Bunso eh. O, paano tay? Nay, mag-deliver pa ako kay Ali Carmen. Oy, mag-ingat ka magmaneho, ha? Yung sasakyan. Iwi mo maayos yan, ha? Ayos, tay. Sige. Ako bahala. Baka naman mag-enjoy ka. Uwi agad pagkatapos ng Mad Festival. Uwi agad yan, uwi agad yan. Sige na. Si Elias, talagang hindi mag-i-enjoy yan. Pero, tol, My best friend. Real talk lang, ha? Have fun, bro. Enjoy. Balitaan mo mga marami chicks dyan, ha? Ayan. Sige mo. Magaling. dami mo alam. Hindi, to. Seryoso. Kalimutan mo muna si Emma. Masyadong komplikado yun. Gawin mo, imulat mo yung mga mata mo sa buenitera. O anong malay mo? Makakita mo yung babaeng hindi pinagli sa issues. Yung bang madaling mahalin.
not available. You will be connected to the voicemail. Hello, Pa. Pa. Gusto ko nang kalimutan ng lahat. Gusto ko nang umalis. Pa, si Camila. Nagugutom ako. Pwede mo ba akong samahan? Gusto mo ba dito ka na lang tumira sa akin? Dito ho? Kawawa naman si Camila. Sinubukan kong isuot dati ang salamin niya eh. Ang tinig mo na nakikita niya. Baka kaya lagi siyang malungkot. Pero huwag kayong mag-alala, Papa. Pangingitiin ko po siya. Kawawa naman si Counselor, no? So, the son of the scandalous mayor is here. How about body shots, Counselor? Gusto mo rin ba? Libre mo, Mario. Gamit yung perang ninakaw ng tatay mo sa Las Espadas Co-op. You know what's saving your father's ass from being in jail? It's because he's friends with the mayor. Kaya mag-iingat ka sa lalong paninira ng pangalan ng tatay ko dahil pag nagkataon, pati pangalan ng tatay mo, matadamay. Bravo! That is how you take someone down. I should take notes from you, De La Torre. Luis. Emma, gusto kong umalis. I wanna leave Las Espadas. Run away from everything. Gusto mo bang sumama sa akin? I know the past days have been really difficult. Ayaw mo bang tumakas? Kahit sandali lang. Saan ka pupunta? Obserbahan ko si Mayor Juan Felipe. Ikaw, yun ang gusto kong gawin mo sa mga susunod na araw. Ang mag-obserba sa mansyon. Dahil ngayon na ladlad na ang sikreto ni Juan Felipe, sigurado ako magkukumahog yun to save his reputation. Ngayon makakagawa ng maling galaw yan si Juan Felipe. Malalaman natin
kung ano pa ba yung iba niyang mga tinatago. And this time, baka mapatunayan na siya ang nagpapatay kay Javier at nag-frame up sa akin. Anong gagawin mo kay Emma? Hayaan mo siya mag-tantrums. Sa huli, alam naman ng bata na lagi akong tama. And she always falls back in line. Nakita ko kung gaano siya kaapektado sa mga gulong nangyayari sa mga delatore. Natural na caring ang bata. Mukhang nahihirapan na siya sa lahat ng pagpapanggap na ito. Kilala ko si Emma. Dahil ako nagpalaki sa kanya. Si Emma ay isang sundalo na lahat ng sasabihin ko, gagawin niya. Ikaw, Ornusa, mas makakabuti siguro kung hindi ka makikialam sa mga bagay na wala kang alam. Okay, Marlon. Ito na yung huli, ah. Sabi lang kay Aling Karen, pasensya na talaga at napaaga ng pag-deliver. Papenadera ako ngayon, eh. Sige, ako nang balaki na. Okay, salamat, salamat. Emma! Luna! Tama na! Nakita ko yung killer, right? Kaya kung sinasabi niyo na sinungaling si Emma, sinungaling rin ako. Tanggapin niyo na kasi na walang kasalanan si Emma sa nangyari kay Sir Justino. Dahil biktima rin siya nung gabing yun. Ba't mag-isa ka dito? Pauwi ka na? Hindi. Aalis ako. Saan ka pupunta? Sa festival sa Bernadera. Narinig mo na ba yan, yung Mad Festival? Masaya yun. Okay ka lang? Okay lang ako. Sige na. Sige na. Iwan na kita dito. Sasama ako sa'yo.